JD? Oh, JD. Ah! Tinulong, dali! Ang dami ni Tati! Napuso, kanina itong pera oh. Okay, ano mo? Parang pinag ko. Binigay ko yung pambayad sa'yo. Lit! Oo, abutin niya naman Ano daw. tayo? Live na live. Dito sa ating halu-haluan. Hello guys. Hello guys. Good morning. Good morning mga ka-DFL. Wala pang ganoon. Ayun oh, may isa. Diba third? Meron tayong bagong ano guys, menu sa ating meltingan. May bawang tinda. Special overload, overload Ano halo-halo. kumuha yan, Kaisa? Pwede nilagyan mo siyang ano, color. Kahit huwag mo na siyang paibaba. Kaya ba? Hindi, yung ano para po. Ano, JB? Busog ka na? Ayaw mo na? Yun ang pinaka, yun ang pinaka, Hindi ko nag-upload ko ngayon. kasi may obi naman siya ng gilid-gilid, di ba? Hello mga ka-DFL. Ayan, hi ka kay Ninong. Ninong, hello po Ninong and Ninang. Ninong siya and Ninong. Ninong G. Isa pa lang na. Ay, G. Ninong Kay G. Ninong G. Nilagyan mo ng ganun tayo. Yung sa DFL yan ay ano? Ay, stick oh. Sige, tayo di mauntog ka ha. Dragon fruit. Huwag mo natakpan. Chika dyan una. Ay, akin lang yung stick ko. Jang. Gawit jang. Sa'yo na ba? Yan. Oh, 30 oh. 2, 30. Hindi na kayo guys ng special halo-halo ni Popo. Isama niyo sa 30. Ayun ang pakita mo. Guys, Halo-halo. overload. Bato na stick oh. Kinuha ni Putol. 30. Kinuha na ni 30 yung stick ko. Ito guys ay 55 pesos only. Pero masarap. Hindi pa natikman. With ice cream. Nilagyan mo pa to na asukal? Pambilang. Kuntian mo lang. Tamis. Makakaumay pa mo pa. Ito ko naubos Sa na. iban nga. Okay lang kahit mahal yung paninda. Basta importante na Kaya nag-shake gayang dito na yan. Sino? Sa iba. Okay, yung taste Kahit sarado nga eh, magbili. Nakulog ko kasi na iba. Yung legdag na, di ba uso yung legdagan ng ulam? Lagi daw kasi ginabigyan na yan, tinurma sila, kayang ganong ulam. Eh, siyempre, ganun yung gabi, sabi daw na iba. Iba-ibahin nyo rin kasi yung ulam nyo, puro nang dal. Iba-ibahin nyo rin kasi. Pare-parehas ka. Oh, din. Happy is life. Kay tita. Gina. Nalabos mo na 30? Oh, pang-promote. Oh, yeah, ano, pang-promote. Yun. Dito ka. May day, ano. Kaya halo-halo ni Yana. Dito lang yan sa may Purok Uno, katabi ng covered cart. Go. Sige na. Asahin pa sa akin dito. Go. Medyo mainit guys ang Sa sunod, February na yan. summer na. Summertime. Pang-promotion lang dito sa ano. Long. Masarap ba? Masarap ba ang ating halo-halo? Tamang-tama may sa panahon. Dito lang yun sa Purok Uno. Hindi ng covered cart. Naisipan ko to. Go. Ano sabihin ko? Yun na nga. Ano? Magbasa tayo ng ano. Good morning DFL ladies watching from Taiwan kay Sir Jillian Wow. Lucas. Taiwan. Kinuha nalig mo na balong. Hello po sa 21,000 viewers. Good morning. Good morning po. Isa lang ka nagkape. Init na nga, nagkape pa. Pag di ko na lang sa isang araw. Mag-jacket ka pa. Hello mga ka-dragon, gusto na po kayo from Ma'am Lorna Dizon. Ayan, okay lang naman po. Ma'am Lorna.
Ang laki. Good morning. Say hello to Ninong. Hello, Ninang Cha. Good morning. How are you, Ninang Cha? Magaling ka na ba? Magaling na ba ang aming Ninang? Ninang Cha. Ninong G. How are you po, Ninong G? Naku, nilapit sa ilong. Naku, ay naku. Ano, hindi ba Madilim. fix the light? Magulo talaga ako. Ano oras na baga? 10 magalas LC. Kaya mong kanin, ulang ka ng tutuin. Ano yung niya doon kayo sa ano? Nag-ihaw, hindi siya nag-ihaw ba? 30? Saan mo nga lang? Nag-ihaw. Ano siya nag-ano doon? Hindi mo mag-ihaw doon. Yung sana yung pusit eh. Yan guys, meron din kami tindang pusit. Tinda ni Jade. Ay, ano Baka gusto niya po magbili ng puset, mga kadragaw. Hindi ano lang guys, pinatinda lang. Ano, Jade pa? Kami Jade. na with Yan, shout out kay Ma'am Lorna Dison from Portland, Oregon, USA. hello po. Palaklak sa iyo po yun. Hello po sa ating 28 viewers. Hello DFL, good morning and good afternoon dito sa Hawaii. Kamusta kayo amin dito? God bless Hello, from baby Ma'am JD. Loxina Hello baby Jimenez. JD daw. Hello daw JD. Kay Ma'am Julia. Hello po. So, 3D. Hi din, hi. 3D. Diba ang pupogi ng mga apo ni Auntie Ligaya? Wala, mag-monster na. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Mga 30. Clap, clap. Si 3D daw, lang mo kita. Clap your Clap, hands. clap, clap. Ayaw, nahiya. Nahiya si 3D. Clap your hands. Clap, clap, clap. Clap, clap, clap. So, magiging favorite mo. Lagatin din, hindi ka magpinta. Shoutout po si Ma'am Lorna. Bigay malamig. Ni? Clap, clap, clap. Clap, clap, clap. Pwede sa mukha ibenta yung mga pusit ko natin. May nga po niya, may nga. Ako din yung 30. Mga nakalis na kasi sa May binibenta po kami ano, Giving. puset at ano, halo-halo. Ha? Magkano yan lang? 55 yan. 55 lang yan mga ka-dragon. Busog na luso. Busog na busog. Yan, guys. 55. Kadami pang sahog. Parang up. No. Jesus, ginawa. No. Sino yung nabito sa inyo? Hello po, joint venture. Good morning din po. Aba, nakasasakyan. Sabi niya siguro, sabi niya lang, Tagapagmana yan. Hiniram lang pala. Naiwan namin yung sombrero ko dito na tita Aisa. Naiwan ang sombrero. Kakot-kutin ito. Masarap yung Yung mais. kung ano yung binili ng babe. Saan yan, Tita? May nakailang suble. Nagjigay mo din isa. Ano na? Igasang kati ko na eh. Good morning, Peng. Ba't ako hindi ko makita? Natutuwa ko panoorin yung vlog nyo. Anong lokal po kayo? Dito, kami dito sa Portland. Banana po na namin bukas. Sunday. Ano po kami? Lokal ng Monteclaro District ng San Jose Mindoro Occidental. Yan. Hello po sa mga kapatid natin dyan sa Portland. Kami po ay sa April pa ang aming banal na hapunan. Lapit-lapit na rin. Magna 30. Gretchen Lucas, Atoy Tokayo,
Jillian ato'y nakakabil to'y may isa nga cellphone ko. La la la. Ay, siya niyan po ay tulog. Tayo. O, third day, sakay ka na, no? Hoy, may chicks Si Dingding Naku, yata. brown na rin. Ikaw, Tingin ka itim rin ng usok ng ano. Si Dingding pala yata yun. Sino yan? Parang si Dingding. Hindi ko napansin. Yan, shout out po kay kay Gretchen Lucas. Hello po. Parang di mo na maubos lang, ah. Nakaburger pa Kaya yan. lang makakakain ng kanin yan. Sabihin mo busog ka na naman. Balong pa. Kahapon nakatatlo yan. Kaya Ang pala burger? sabi niya yun, kumain kami ng tanghali. Tatlo ba? Dalawa. Karang mong pira lang. Yan ni Papa niya siguro yan. Tinulog Hindi, niya. nabintahan ng ano niya. Na, baka. Ang kalapati niya. Wala. Nagtinda kang kalapate? Magkano benta mo? Kaya pala sabi ko daming tira ni Balong ah. Nagtinda ka pala ng ano. Kalapati niya. Alaga niyang kalapati. Baka mamaya si Muka, ibenta mo na rin. Pili man. Dala daw yun doon sa buhay ko. Buwi kong Pag nakawala kayo ng bahala. Mga abol yun. Paghabol pa ba? yan, hello po kay Sir Renato Aguinaldo. Hello po. Shout out po, sir. Alam ko rin mo yung ano na sombrero ni Pedro. Nagantay kami ng customer. Doon sa sopa nila. Doon ko naiwan kanina. Ano terde? Yung ulam niya terde. Pusit. Pusit din. Papada tayo ng ulam pusit. May nantok na yan. Tricycle? Hindi niya makuha yung ano. Yan yan. Wait natin si kuya. Ano wala yung sombrero mo? Yan yan. Isang tricycle lang. Tulog. Kasi yan, ano lang. Sinakay namin sa tricycle. Ayun ang pinakain Maligalig niya. kasi siya yan pag hindi mo pa patulugin sa tricycle. Ang dami na pang kan bago makatulog. Ay, ka na. Buhat-buhat mo pa yung teddy niya. Wait natin si Pag, kuya. pag sinakay mo siya sa tricycle, Isang ikot. Isang ano lang. Isang ikot lang. Wala. Oy! mauwi na si Terde. Anong ginagawa ni Lola Ligaya? Nagluluto sa mundo. O si Tita Jo, ano, dali. Wala na si JB. Nag-uwi na. Tikpayin na mga aming nga madiman anaw. Ay, ako. Tutulog pa ni Tande. Saan mo gusto? Yan, shout out po kay Drexel Clarence Quintin. Anong gusto? Anong gusto ni Terde? Nek! Sobrang init dito, guys. Parang Hindi niya alam kung tatawa siya o iyak eh. Mainit. Where's kuya? Kuya? 42 pa rin ba? dito sa amin ang pinakamainit yata, 42 degree. Kuya tayo. Ah, Diyos ko. Parang liyaban eh. Tara na kuya. Halika na. Tawagin mo kuya tayo ka mo. Kakain na. Bye-bye! Bye-bye! Nakakan tayo? Terde. Nakakan tayo sa bahay eh. Wala pa yung... Nandito na. Anama din package mo, daing. Madin mo la... I-unboxing nila mamaya. Dapat sinamahan mo na rin ng kuwan eh, salmon. Kasi kada sugpo. Yeah, kumatang. Didaing na sugpo. Nandis, didaing katulad. Good morning sa inyong lahat. Belated condolence. Kala ko kung ano. Ay, sa inyo po sa lahat yan. Shout out po kay Albinado Alex. Si ate. Magpatulog na yata. Ay, wala pa silang Ligaya at antipasing. Hindi siya magluto ng pusit. Puro pusit ang ulam namin ngayon, guys. At ano, Yan lang yung tayanan. may tubo rin kami sa may pusit. Ano, 15. 15 kada kilo. Order guys. Yan lang nakayanan kakabsa. Ano tayo?
Ano ba yun, ano? Itinda namin? Yung, Itinda rin namin yan? Gawin ko lang tapat dito. Daing. Yan, shout out po kay Tito Pipito Channel from Al-Kubar, Saudi Arabia. Yan, hello po. Busy ang mga tao ngayon nasa Sibuyasan. Kahit mainit ang panahon, nasa Sibuyasan. Parang mas mainit ngayon kaysa yung kahapon. Isang bilaran lang yung mga palay na may init. Ano yung pagbibingayan yun hindi pala pagbinta. Kala ko pang tinda yun. Pang pre-taste lang muna. Kung malat. Kung malat, pwede na. Nag-ano pa rin si Kuya ano kanina. Daing-daing. Kung, Daing na. kung mabenta daw dito. Naburo na kami sa daing. Mga kanupi, mga ano. Sabi ko masarap na yun, mga kanupi. Kaya lang may tinda rin sila ano din. Sila. Dira. Dito Pampanga agtudo guys. Dito sobrang init Dito naman mga ka-dragon ano. Ayaw din nila na umulan. Kasi marami pang Kasi nga sibuyas. ano, may mga sibuyas, may Paanihin pa naman. palay. Kaya tiisin yung init. Dahil maraming masisira kapag umulan. May magsiiyakan na. Yan, shout out kay Ma'am Laila Estacio. From Pampanga. Hindi ka makatingin ng diretso sa kalsada eh. Kaya puro nakaganon. Puro Ice nakakunat pack. yung ano. Yung May halo-halo pa din ngayon. puro parang bata. Medyo ganun na. Dapat pala may ano. Hindi mo mapansin yung halo-halo. Meron. 70. Ilan? Sapat? Sila kabsat may pwesto na rin sa Terminal A Sablayan. Asan si Yan Yan? Shout out mga ka-dragon. From Rodelio Sagid. Yan, hello po kay Sir Rodelio Sagid. Ay, nandun pala yung pera. Tulog po si Yang Yang. Yan guys, may bago kami upload. Panoorin niyo po. Sibuyas. Ano, pinagsisibuyas. Yan, iniwan na nila ako mga ka-dragon. Magkano yung ganyan doon? Hello na imbag nga bigat. Addaak manen. Welcome back. Manang Itchen na Miss ko Jay na sarangsang nga katawang. Shout out po ulit. Garnes family watching from Condon City, Ilocos. So yan. Hello po sa Garnation. Ano yung Garnes family from Condon City, Ilocos. So yan. Hello po. Ayan si Ate Gretchen po ay pinatulog po si JD. May sipon si JD, hindi magandang kanyang pakiramdam. Tapos yung sipon niya ay malabnaw. Masakit Puti sa pala. ito. Wala, di ba may tinitinda dati yung perpus na Yeah. Dito? Ano yan? Lolo po. 55 o 100 yung. Ano yung isa? 85? 75. Mga maraming ano yun, may ice cream pa, may stick oh. Mag-milkshake ka na lang eh. Mag-milk tea ka na ng araw. Milk tea. Kaya milkshake.
20 na lang? 29? 29? Anong flavor? Yung milkshake ay natikman mo na yan? Magkano ba yan? Brown to. 40. 29 yung milk mo. Tagtahan pa kayo. Ang tali. Pagkataas yung bilhin niya na. Anong flavor? Taro, te. Talo? Dito ka muna, mag-vlog ka muna. Isang shout out naman dyan. Good morning, DFL ladies. Yan na yan. Ipakita yung mangket na naka-cute-cute nga ubeng. Watching from Colorado, USA, June and Eden. Tulog po siyang lang. Yan, shout out kay Sir June and Ma'am Eden from Colorado, USA. Kakatulog na lang po. Sinakay namin sa tricycle. Sabi ko sa mainit. Yung magluto na. Ikit lang. Unang customer ng milk tea. Hindi ka. Hindi ba nakarap sa'yo eh? Wala na, tinalikod ko na. Good morning sa inyo dyan. Shout out naman po sa Kalanday family dito sa Tagumpay, Rizal. Hello po sa Kalanday family dyan sa Tagumpay, Rizal. Hello po sa mga kapatid natin dyan sa Tagumpay. Ano yan, Andre? Ba't di ka nagsama sa Bulacan, Andre? Oh, masa makita, guys. Ano yan? Wala na yung ice pagkano. So, ayan guys, dahil iliwat ako ng mga kasama ko, i-end ko na itong live na to. Yan, kita-kits ulit tayo bukas guys sa next nating vlog. Yan. Bye po! Bye guys! Thank you po sa pag-join. Magtitinda pa kami.